Hindi ko lubos maisip na ang inakala kong magandang bakasyon naming dalawa ng kinakasama kong si Rosenda ay isang malaking bangungot pala na kailanman ay hindi ko inaakalang mararanasan namin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Elmer. Tubong Santa Rosa, Laguna. Dekada 90 mahigit nang makilala ko ang babaeng unang bumiyag sa puso ko. Si Rosenda. Ang magandang dalagang nagtatrabaho sa karinderya, malapit sa pinapasukan kong trabaho noon. Sa unang tingin ko pa lamang ay nahulog na kaagad ang loob ko sa dalaga. Kung kaya't hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Niligawan ko na ito. Isang taon lang na naging magkasitahan kaming dalawa. Noong nagdalang taon na si Rosenda ay napagpasya na naming magsama na muna habang nag-iipon pa ako para sa pagpapakasal. Ang gusto kasi ni Rosenda ay sa kanilang probinsya kami magpapakasal dahil hindi na daw kayang bumiyahe ng kanyang ama sa malalayong lugar. Isang beses pag-uwi ko galing sa trabaho, sinabi ng kinakasama kong dumalaw daw ang kapatid niyang si Jimbo kaninang tanghali. Ibinalita nito sa kanyang may sakit raw ang kanilang ama at nakiusap itong magbakasyon daw muna kami sa kanilang probinsya. Sinabi din ni Rosenda na malubhado ang sakit ng kanyang ama at kahit sa huling pagkakataon ay makita at makasama man lamang umano siya ni Tatay Berting. Sa mahinahong boses noon, tinanong ako ni Rosenda kung pwede daw ba kaming magbakasyon kahit na mga 2 linggo lamang. Pero kung hindi naman pwede ay ayos lang naman sa kanya. Maiintindihan niya naman raw kung sakali. Kagad na pinutol ko ang sanay sasabihin ng kinakasama ko. Ano ka ba, Rosing? Oo naman. Pwedeng-pwede tayong magbakasyon sa inyo. Tsaka siguro pagkakataon ko na rin to para makilala at makausap ng personal si Tatay Berting. Gusto kong hingin sa kanya ng formal ang kamay ng panganay niyang anak eh. Sagot ko sabay kindat sa kinakasama ko. Nga pala Sir Seth, Rosing ang nakasanayan kong itawag kay Rosenda magmula nung magsama na kami. Maya-maya pa ay napansin kong parang nag-aalangan si Rosenda na para bang hindi ito sigurado sa mga sinasabi. Saglit na itinigil ko ang ginagawa at tiningnan siya. Ayos ka lang ba? May problema ba? Tanong ko sa kanya. Naagaran niya namang ikinailing. Hindi ko alam kung bakit sinabi sa akin ng kinakasama kong wala namang problema at ayos lamang ang lahat. Hindi pa rin ako panatag. Pakiwari ko ay may problema talaga siyang dinadala pero ayaw niya lang sabihin. Lumipas ang mga araw at nang bumiyahe na kami papuntang probinsya, ay napansin kong parang hindi talaga masaya ang kinakasama ko. Para itong napipilitan na magbakasyon sa kanilang lugar. Panay din ang pagbuntong hininga niya. Kahit nga sa kabaan ng biyahe hindi niya ako gaanong kinikibo. Tuwing tinitingnan ko si Rosenda ay napapansin kong para bang may malalim siyang iniisip noon. Ipinagpalagay ko na lamang Sir Seth na baka ganun lang talaga ang kinakasama ko. Kumbaga hindi niya alam kung anong mararamdaman niya. Oras na magkita silang dalawa ng kanyang ama. Marahil ay kinakabahan ito dahil sa nag-asawa siya ng hindi man lamang binabasbasan ng kanyang ama. O sa madaling salita ay walang permiso mula sa kanyang amang mag-aasawa na siya noon. Pagdating namin sa kanilang baryo ay naglakad pa kami ng mga ilang minuto bago narating ang bahay ng ama ni Rosenda. Siya nga pala mga kagiliw. Na mga panahon na ito ay mag-isa na lamang sa bahay ang ama ni Rosenda. Matagal na daw kasing pumanaw ang kanyang ina sa hindi malamang dahilan kung ano ang sanhi ng pagkamatay. Base naman sa kwento ni Rosenda, bangungot daw ang ikinamatay ng kanyang ina. Pero bago daw yun namatay ay pumayat muna ng pumayat at namutlat ng hina na para bang dahan-dahang inalisan ng dugo sa katawan. Hindi naman daw nagkakasakit ang kanyang ina at mas lalong hindi yun sakitin. Ultimong lagnat ay hindi raw yun dinapuan. Kaya nga nagulat na lamang silang magkapatid sa bigla ang pagpanaw nito.
Magmula nung pumanaw ang kanyang ina ay nagkanya-kanyang buhay na mga kapatid ni Rosenda. Siya na lamang noon ang naiwan sa piling ng kanyang ama. Pero noong may mag-alok ng trabaho sa kanya sa Manila, sinunggaban niya ito. Hanggang doon lamang ang mga bagay na kinikwento sa akin ni Rosenda tungkol sa buhay niya. Nang makarating na kami sa bahay ay magiliw kaming sinalubong ng ama ni Rosenda at nakita kong may hawak-hawak itong saklay. Kagad namang nagmano si Rosenda kung kaya't sumunod na rin akong nagmano dito. Mabuti naman at naisipan mo akong dalawin, anak. Ang akala ko talaga hindi mo na ako dadalawin pa dito eh. Wika ng ama nito at halata sa boses niyang magtampo. Pilit ang ngiting humingi ng tawad ang kinakasama ko sa ama niya. Masayang pinapasok kami sa loob ng bahay ni Tatay Berting. Pero hindi pa man kami nakaupo ay napansin kong tinitigan ni Tatay Berting ang tiyan ni Rosenda. Sabay-sabing, "Aba, Rosenda, ilang buwan na yan?" Saglit na nagkatinginan kami ni Rosenda. Gawa ng ni isa sa mga kapatid na nakakausap ni Rosenda, wala pa kaming napagsabihan. Tsaka mag-aapat na buwan pa lamang ang kanyang tiyan at hindi pa gaanong halata yun. Kaya't naitanong ko sa isipan kung papanong nalaman ni Tatay Berting na buntis ang kinakasama ko. At ito pa, Sir Seth, sa pagkakaalam ko, base sa sinabi ng kapatid ni Rosenda, malala na ang sakit ni Tatay Berting at halos hindi na ito makabangon sa may higaan. Bakit sa nakikita ko ngayon ay parang mas malakas pa nga sa kalabaw si Tatay Berting. "Siya, maupo na muna kayo at ihahanda ko lang ang makakain. Alam kong pagod kayo sa mahabang biyahe. Sandali lang at pupunta lamang ako sa kusina, anak ha." Sa pag-upo ko nga, saglit na inilibot ko ang paningin sa kabuuan ng bahay. Sa hindi mawaring dahilan, nakaramdam ako ng hindi maganda. Simula noong pumasok kami, pakiwari ko ay may ibang presensya ang nasa loob ng bahay maliban sa amin. Ilang sandali pa, kumunot ang noo ko nang nahagip ng mga mata ko ang pintuang nakaawang at sa palagay ko ay kwarto to ni Tatay Berting. Ilang segundo kong tiningnan ang nakaawang na pintuan gawa ng parang may nakita akong anino nang bigla akong napatingin doon. Hindi ko alam kung anino ba ng tao ang nakita ko o hayop. Segundo lang kasi nung mahagilap ko ang aninong ito. Rosing, maliban ba kay Tatay Berting, may iba pa bang tao na nakatira dito? Tanong ko sa kinakasama ko noon. Sunod-sunod na umiling ito at sinabi nga, sa pagkakaalam niya, ay mag-isa lamang na naninira ng kanyang ama. Paminsan-minsan ay dinadalaw ito ng mga pinsan niya at kapatid. Pero sa pagkakaalam niya ay umuwi kagad ang mga yon at hindi natutulog sa bahay ng kanyang ama. Nagtanong siya kung bakit ko na itanong. Wala naman, sabi ko, at hindi na sinabi pa kung ano ang laman ng isipan ko. Hindi ko naman kasi pwedeng sabihing may nakita akong anino sa silid na may nakauwang ang pintuan. Dahil hindi ko naman yun matukoy kung ano. Ipinagpalagay ko na lamang na baka anino lamang ng hayop ang nakita ko noon. Pagod ako sa mahabang biyahe, kaya't ayoko mag-isip ng kung ano-ano pa. Halina kayo rito at sa kusina, anak, at nahihanda ko na ang pagkain. Masayang aya ni Tatay Berting sa amin. Inalalayan kong tumayo si Rosenda at sabay ka na kaming naglakad papunta sa kusina. Habang naglalakad papasok ay muli akong napatingin sa pintuang nakaawang. Sa ikalawang pagkakataon, tiningnan ko ang pintuang madadaanan namin, Sir Seth. At doon na ako nakaramdam ng kilabot at nagtaasan ng mga balahibo ko sa katawan. May nakita akong kulay itim na ribulto sa loob ng kwarto. At may mga kandilang itim na sa palagay ko. Mukhang kamamatay pa lang. Napansin ko rin kakaibang amoy na nalanghap ko at alam kong nagmumula yon sa loob ng kwarto. Malansa yun at para bang may nabubulok na karne o kaya naman ay naburong dugo. Elmer, iyo, ano pang itinayo-tayo mo riyan? Tara na sa kusina. Untag na wika sa akin at Tatay Berting na siyang ikinagulat ko. Sino ba namang hindi magugulat
dahil nasa harapan ko na ang matanda. Ni hindi ko man lang napansin na naramdaman ang paglapit niya. Basta, bigla na lamang siyang nakitang tumambad sa harapan ko. Sige po tay, susunod na po ako. Ngumisi lamang ang matanda bago marahang isinara ang pintuan ng kwarto. Makaraan ng ilang sandali. Noong tinikman ko na ang pagkain ay bahagya akong napaismid nang malasahan kong napakatabang ng ulam na inihain ng binan ko. Walang kalasa-lasang parang tubig nga lang na ininit at nilagyan ng lutong karne. Dahil sa ayoko namang maging bastos sa harapan ni Tatay Berting ay pinilit ko na lamang kainin ang mga pagkain na kain sa plato. Kahit na halos hindi ko yun malunok-lulok sa sobrang tabang. Habang nag-uusap ang mag-ama, panay ang pagsipat ko sa ama ni Rosenda. Nagtataka lang talaga kasi ako mga kagiliw kung bakit ibang-iba ang kinuwento ng kapatid ni Rosenda na si Jimbo tungkol sa kanilang ama kesa sa nakikita ko ngayon. Katagalan nga hindi na ako mapalagay kaya't hindi ko na napigilan ang sariling kumustahin ang kalagayan ni Tatay Berting noon. Sinabi ko din sa kanyang tungkol sa nakarating na balita sa aming dalawa ni Rosenda. Papiaw na natawa si Tatay Berting at sinabi niya na nitong mga nagdaang linggo daw ay dumalaw ang kapatid ni Rosenda at naabutan siyang nakaratay sa higaan. Gawa ng namamaga ang kanyang binti at balakang dahil sa sugat na natamo. Ang buong akala niya ay katapusan niya na kaya nakiusap siya kay Jimbo na kung pwede pagbakasyonin muna kami. Dahil gusto niya makasama ang panganay na anak at makumpleto ang magkapatid bago man lamang siya pumanaw. Pero mali pala. Dahil ito siya ngayon sa harapan namin. Buhay na buhay at malakas pa sa kalabaw. Nag-aalalang tinanong ko si Tatay Berting kung saan at paano siyang nagkaroon ng sugat. Na dapat mag-ingat siya palagi dahil matanda na ito. Baka mapano uli siya. Umiwas ng tingin si Tay Berting. Sa halip ay nagkatinginan sila mag-ama na para bang may inililihim ang mga ito. Tapos sa iniba na ni Tay Berting ang usapan. Kinahapunan noon, dumating ang mag-asawang tiyuhin at tiyahin ni Rosenda na si Tio Alberto at Tio Wilma. Masayang-masayang mga ito nang malamang nagbakasyon si Rosenda. Pero kahit nagaano man kasi ang nag-uusap si Rosenda at Tio Wilma, nababanaag ko sa mga mata ng kinakasama kong parang hindi ito masaya. Kinagabihan ng matutulog na kami ay tinanong ko si Rosenda kung bakit parang hindi siya masaya doon. Tangulang ang naisagot niya at tinalikuran na ako mula sa pagkakahiga. Ipinikit na ang mga mata. Naiwan naman akong nakatulala ng mga sandaling yon at nagtataka sa mga bagay-bagay ukol sa asawa ko at sa pamilya niya. Kanina kasi habang nag-uusap kami ng tiyuhin ni Rosenda, napansin ko may mga pagkakataong nagbubulungan ng kinakasama ko at ang tiyahin niya. Tapos ay titingin sa kusina kung saan naroroon si Tay Berting. Nakailang beses pa akong napabuntong hininga habang iniisip yon. Dahil sa wala naman akong nakuhang sagot ay napagpasyan kong matulog na lamang. Sa una at pangalawang araw pa lamang naming naroroon sa bahay ni Tatay Berting, nakakaramdam na ako ng hindi maganda. Tuwing hating gabi ay may naririnig akong mahihinang kaluskusan na para bang galing yon sa silid na may mga ribultong itim. Kasabay ng mga kaluskusan ay nakakarinig din ako ng mahihinang pag-angil na parabang pusang nanggagalaiti nun. Nung unay iniisip kong baka may alagang pusa lang ang ama ni Rosenda at yun ang gumagawa ng ingay. Pero dumaan pa ang mga araw. Wala naman akong napapansing pusa sa loob ng bahay. Tuloy, hindi ko maiwasang itanong sa sarili kung ano yung ingay na palagi kong naririnig tuwing gabi. Imposible namang si Tatay Berting yon. Dinig na dinig ko nga ang matutulis na kukong kumukutkot sa dingding ng bahay. Imbang parang pusang nagkukutkot at nagpapatulis ng kuko. Isa din sa mga napapansin ko. Minsan ay nahuhuli ko masamang nakatitig sa akin si Tatay Berting. Nangyayari yun tuwing nag-aagaw ng dilim at liwanag. Hindi din siya sumasabay sa amin sa pagkain sa kinagabihan. Ang paliwanag naman sa akin ni Rosenda ay ganun lang daw talaga ang kanyang ama.
Madalas ay maaga yung pumapasok sa silid nito at hindi na lumalabas. Naniwala ako at hindi nagduda sa sinabi ng kinakasama ko. Iwinaglit ko na rin ang mga kakaibang tumatakbo sa isipan ko tungkol sa ama ni Rosenda. Isang araw, sumama ako kay Tio Alberto na mamingwit ng isda sa ilog. Nung kasalukuyan na kaming naglalakad papunta sa ilog kung saan kami namimingwit, tinanong ako ni Tio Alberto kung kamusta daw ang pananatili ko sa bahay ng binan ko. Wala ba daw akong napapansing kakaiba? Ayos lang naman po, Tio Alberto. Ganun ba? Buti naman. Saglit na tiningnan ko siya at nagtatakang tinanong kung may gusto ba siyang sabihin. Kung may nais ba siyang iparating sa akin tungkol sa bahay ni Tate Berting. O kaya't sa mismong ama ng kinakasama ko. Hindi sumagot ang asawa ng tiyahin ni Rosenda. Bagkos ay tiningnan lamang ako nito saglit at muli nang itinuon ang pansin sa paglalakad. Hindi ko na nga napigilan ang sarili at sinabi ko na kay Tio Alberto ang tungkol sa mga kakaibang napapansin ko sa loob ng bahay tuwing sumasapit ang gabi. Bahala na kung ano ang isipin niya. Ang totoo po kasi niyan, maayos naman ang pananatili naming dalawa ni Rosenda sa bahay ni Tay Berting. Kaya lang po may napapansin akong kakaiba eh. Hindi ko alam kung totoo ba yung mga naririnig ko o ilusyon lang. Baka naman pusa lang ang narinig mo, iho. Minsan kasi may mga hayop yung bigla-biglang pumapasok sa ibang bahay eh. Nanginginain. Hindi ko alam kung bakit ng mga sandaling yon ay kinutuban ako ng kakaiba. Yun bang pakiramdam na parang may gustong sabihin si Tio Berto pero pinipigilan niya lang. At sinabing huwag ko na lang daw pansinin kung ano man ang ingay na narinig ko. Papanong hindi ko po papansinin eh, halos gabi-gabi ko nang naririnig yung ingay na yun eh. Tsaka may napapansin din akong kakaiba kay Tate Berting. Hindi naman po sa nag-iinarte o nagiging pakialamero pero kasi hindi ko na naituloy ang iba pang sanang sasabihin. Dahil mabilis akong sinaway ni Tio Alberto at nagwikang ibahin na lamang namin ang usapan. Magmula ang araw ng araw na nagkausap kami ni Tio Alberto, hindi na ako mapalagay pa, Sir Seth. Naging mapagmatyag na ako sa mga kinikilos ni Tate Berting. May mga gabing naririnig kong bumubukas ang pintuan ng silid ng matanda. Dinig ko ang mga langit-ngit ng sahig na para bang may naglalakad palabas ng bahay. Nung silipin ko yun ay nakita ko si Tate Berting. Parang wala siya sa sariling mabilis na naglakad palabas ng bahay. Plano ko sanang sundan ng matanda, ang kaso nga lang, nagulat ako nang biglang may kamay ang tumapik sa balikat ko. Paglingon ko ay nakita ko si Rosenda. Seryoso itong nakatitig sa akin at nagtanong kung ano ang ginagawa ko. Bakit nakasilip daw ko sa siwang ng pintuan namin? Para hindi siya maghinala o kaya naman ay pag-isipan ako ng hindi maganda. Nagkunwari na lamang akong naiihi kaya nadatnan niya ako sa ganong ko eksena. Ang kaso nga lang ay nag-aalangan naman akong lumabas ng kwarto noon. Matapos yung marinig ni Rosenda ay nag-iba na ang ekspresyon ng kanya mukha. Yung kanina ay seryoso yon. Matapos kong magsalita ay naging maamong tupa na ito at nagwikang sasamahan niya daw akong pumunta sa banyo. Naiihi din daw kasi siya. Hindi ko nagawa ang pinaplano ko ng gabing yon. Hindi ko nasundan ang matanda kung saan ito nagpunta at bakit oras pa ito ng gabi lumabas ng bahay. Ilang gabi pang palaging ganoon ang ginagawa ko. Palihim kong pinamatyagan si Tatay Berting kung ano ang ginagawa at saan pupunta. Ang kaso nga lang, sa tuwing akmang lalabas na sana ako ng bahay para sundan ng matanda, palagi na lamang yung nauudlot sa iba't ibang dahilan. Ayun, nagigising si Rosenda o kaya naman ay bigla-bigla akong nakakaramdam ng pagkaihi dahil sa sobrang nerbiyos. Lalo na kapag naririnig ko ang kakaibang huni tuwing naroroon na sa labas ng bahay ang matanda. Basta kung ano-anong dahilan na lamang ang nangyayari, kaya't hindi ko masundan-sundan sa labas ng bahay si Tay Berting. Hanggang sa isang gabi, nagising akong wala sa tabi si Rosenda. Bumangon ako para sana'y pumunta ng banyo, pero hindi pa man ako nakakalabas nun
ay may naulinagan akong boses at parang nanggagaling yung sa silong ng bahay. Dahil sa kuryosidad na malaman kung sino ano ang nasa silong ng bahay, ingat na ingat akong lumuhod sa sahig at hinawi ang banig. Pagkatapos ay sumilip sa siwang ng kawayang sahig. Sa pagsilip ko nga, saglit akong napatda at hindi makagalaw. Dahil sa nakita kong may mga matang namumula ang nakasilip din sa may siwang. Hindi pa man ako nakakilos sa pinagpwestuhan, ay may narinig akong nagsalita at pinapaalis ang taong nakatingala. Boses yun ni Rosenda. "Rosing, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo sa labas ng bahay?" Tanong ko. Hindi ito sumagot. Kaya naman nagtatakang nagmadali na akong tumayo at lumabas na ng bahay noon. Sa paglabas ko nga ay hindi ako nagkamali. Kay Rosenda nga ang boses na naririnig ko at nakita ko siyang hinihila ang kanyang ama palabas ng silong. Dali-dali na akong naglakad papalapit dito at muling tinawag ang pangalan niya. "Rosenda, anong nangyari? Anong ginagawa ni Tayberting sa silong ng bahay? Ganitong oras pa." Hindi pa rin siya sumasagot. Nakatuon lamang ang pansin nito sa ama niya, na patuloy pa rin pinapakiusapang lumabas na sa silong ng bahay at baka may makakitang iba dito. Pagbaling ng tingin ko sa ama ng kinakasama ko, kinilabutan ako at nanlaki ang mga matang napatitig dito. Bahagya pa akong napaatras nang makita kong dumapa sa lupa ang matanda, na parabang aso't may mga tumutulong laway sa bibig. Napakabaho din ang amoy na nagmumula sa matanda. At sa palagay ko ay dahil yun sa langis na nanlilimahid sa katawan niya. Maya-maya pa, nang matitigan ko ng maigi ang matanda, ay napansin kong may malalim na sugat sa tagiliran at braso si Tatay Berting. Halos mawasak na rin ang kanyang kasuotan, na parabang kinuyog siya ng mga tao. Nag-aalalang tinanong ko ulit si Rosenda kung anong nangyari sa kanyang ama. Bakit may malaking sugat ito? Sinabi ng kinakasama kong mamaya na raw ipapaliwanag ang lahat. Tulungan ko daw siyang alalayan ng kanyang ama at ipasok namin sa loob ng bahay. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko ng mga oras na yon. Magkahalong takot, kaba at pag-aalala ang nararamdaman ko habang inaalalayan ng matanda. Kinakabahan at natatakot ako sa itsura nito. Pero sa kabilang banda ay nag-aalala din ako dahil may mga sugat ito at parang baliw na nanlilimahid ng langis sa buong katawan. Teka, sandali lang. Dahan-dahan lang at baka mas lalong tumagas ang dugo sa tagiliran ni Tatay Berting. Sabi ko kay Rosenda noon. Sinabi niyang hindi kami pwedeng magtagal sa labas ng bahay at baka may makakita sa tatay niya sa ganong estado. Ano bang kinatatakot mo? Gusto mo bang maubusan ng dugo yung tatay mo? Magdahan-dahan ka sa paglalakad dahil maraming dugo oh. Sabi ko. Humingi ng tawad ang kinakasama ko at sinabing nag-aalala daw siya sa kanyang ama. Kaya ganun ang naging reaksyon niya. Nang makapasok na kami sa loob ng bahay, ay mabilis nang ipinasok ni Rosenda ang kanyang ama sa kwarto nito. Tutulungan ko pa sana siyang alalayan si Tatay Berting na maipasok sa kwarto pero tumanggi siya. Siya na daw ang bahalang mag-asikaso sa kanyang ama. Bumalik na daw ako sa kwarto at magpahinga nun. Hindi mo naman lang ba dadalhin sa ospital? Baka paano? Kita mo ang lalim ng sugat niya. Umiiling siya at sinabing kayang-kaya niya ng gamutin ang sugat ng kanyang ama. Huwag na daw akong makulit. Hintayin ko na lamang daw siya sa silid namin at pupunta na lamang siya pagkatapos niyang gamutin ang kanyang tatay. Aangal pa sana ako. Ang kaso nga lang ay narinig kong umungot si Tatay Berting at sa nahihirapang boses ay pinaalis na ako nito. Pagkapasok nila sa may silid ay hindi ako mapalagay. Paruot parito ako sa kakalakad, lalo na nang marinig kong tila ba naghihingalo at may umaangil na parang pusa sa loob ng kwarto ni Tatay Berting. May mga pagkalmot sa dingding din akong naririnig at parang nagwawala sa loob ng bahay. Ilang sandali pa,
Nakita kong lumabas na ng silid si Rosenda. Laglag ang balikat na luha ang dahan-dahang naglakad papalapit sa akin. Kamusta si Tatay Berting? Wala akong nakuhang sagot mula sa kanya. Tila ba nakuha ko na kung anong ibig sabihin ng kanyang pag-iyak. Wala nang tanong-tanong pang nagmadali na akong pumunta sa silid na pinanggalingan ng kinakasama ko. At doon ay nakita ko ang kanyang ama. Tuwid na tuwid ang paa at wala ng buhay. Papasok na sana ako pero mahigpit na pinigilan ako ni Rosenda at sinabihang bukas ko na raw tingnan. Gawa ng lilinisan at bibihisan niya pa ang kanyang ama. Halos hindi ako makapaniwala sa mga nangyari. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng gabing yon. Mahigit 1 linggo pa lamang kami sa bahay ng ama ni Rosenda. Pero may nangyayaring ganito. Magdamag akong gising ng gabing yon. Gusto ko sanang tulungan si Rosenda sa pag-aasikaso at paglilinis ng bangkay pero nagmatigas pa rin siya. Ayaw na ayaw niyang hawakan ang bangkay ng kanyang ama. Niyang pumasok sa silid ng kwarto ng tatay niya. Mahigpit niya yung pinagbabawal. Matapos mailibing si Tatay Berting ay marami akong naririnig na usap-usapan tungkol sa kanya. Pero ang hindi maalis-alis sa isipan ko, ang narinig kong katanungan kung sino ang pinamanahan sa pagiging aswang niya. Tiyong Alberto, pwede ba ako magtanong? Minsang saad ko na makausap ko ng masinsina ng asawa ng tiyahin ni Rosenda. Ano ba yon? Nung una'y nag-aalangan pa ako kung itatanong ko ba ang tungkol sa mga naririnig kong usap-usapan. Pero noong titigan ako ni Tio Alberto ay saka pa lamang ako huminga ng malalim at lakas loob na tinanong ito kung totoo bang aswang ang tatay ni Rosenda. Saglit na hindi nakakibo ang matanda at tumingin sa kawalan. Nung lamay po kasi, naririnig ko ang bulong-bulungan kung sinong iniwanan ni Tatay Berting ng pagiging aswang niya. Pasensya ka na tiyong kung naitanong ko sa iyo Hindi ko masasagot ang tanong mo. Wala ako sa posisyon para sagutin yan. Basta ang may papayo ko lang sa iyo, maging mapagbatsyag ka nang sa ganun ay ikaw na mismo ang makatuklas kung anong totoo. Lumipas sa mga araw ay may napapansin na akong kakaiba kay Rosenda. Hindi na ito naliligo at nagmumukmuk na lamang palagi sa silid ng kanyang ama. Kapag pinupuntahan ko naman ay nakatulala lamang siya at nakatingin lang sa kawalan. Wala na rin ang mga ribultong itim at mga larawang nakita ko nung unang dating namin. Isang hapon, inaya ako ni Tio Alberto na mag-inuman sa bahay nila. Mga 2 oras lang daw, pampaantok lang. Sinabi ko kasi sa kanyang hindi ako pwedeng iwan si Rosenda sa bahay. Ayaw din naman nitong sumama. Mas gusto pa nitong magmukmuk sa loob ng bahay. Hayaan mo na, iintindihin mo na lang yung asawa mo. Ganun talaga kapag nawalan ka ng mahal sa buhay. Sumapit ang 9:00 ng gabi ay umuwi na ako. Dahil sa may tama na ako ng alak. Kaya't nung makauwi na ako sa bahay, ay hindi ko na namalayang agaran na pala akong nakatulog sa mahabang upuan sa tabi ng pintuan. Ilang sandali pa, mahimbing na ang tulog ko. Nang makaramdam ako ng hapdi sa braso, na para bang sinugatan niyo ng matulis na bagay. Nagising ako at napabalikwas dahil sa hapding nararamdaman. Pero ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko nang makita ko ang kinakasama kong nanlilimahid sa dugo ang muka. Nagbabaga ang mga mata nito habang sinusugatan ng matulis na patalim ang braso ko. Sa sobrang takot ko at pagkabigla, nalaglag ako sa kinahihigaan ko noon. Rosing, anong ginagawa mo? Nababaliw ka na ba? Napaatras pa ako ng bahagya nung itutok ulit sa akin ni Rosenda ang patalim at akmang isasaksak niya na yon. Muli, sumigaw na naman ako at binulyawan si Rosenda. Para na kasi siyang baliw na nakangisi habang nakamulagat ang mga mata at mayat-mayang dinidilaan ng patalim na may bahid ng dugo. Bago pa man ako muling makapagsalita ay agaran niyang binitawan ng patalim at walang ano-anong nilapitan ako't mabilis na sinakal sa leeg noon. Nawalan ako ng balanse. Bumagsak ako sa may sahig.
Pinipigilan ko ang ginagawang pagsakal ng kinakasama ko, pero hindi ko'y magawa. Napakalakas niya. Ilang sandali lang ay naramdaman ko ang dahan-dahang pagbaon ng matutulis na kuko nito sa leeg ko. Nakailang beses pa akong nagpumiglas at kahit anong pagpupumilit kong makawala sa pagkakasakal niya, hindi ko magawa. Isa na lamang ang solusyong naiisip ko. Yun ay ang sisigaw ako para kahit papano ay may makatulong sa akin. Pero paano ako makasigaw kung sakal-sakal naman ako ni Rosenda? Sa puntong yun ay napapikit na lamang ako't nagdasal na sana'y magkaroon ng himala. Mabuti na lang bago pa man ako tuluyang mawalan ng malay. Biglang bumukas na malakas ang pintuan ng bahay. Si Tio Alberto yon. Nagmadali itong pumasok at malakas na hinablot si Rosenda sabay inihagis. Kitang-kita ko kung paanong tumilapon sa saig ito. Tumayo ako at lalapitan na sana ang kinakasama ko pero mabilis at mariin akong pinigilan ni Tio Alberto noon. Elmer, tumigil ka. Hindi na siya ang kinakasama mo. Aswang na yan. Naguguluhang tumingin ako ulit kay Tio. Anong aswang, Tiyong? Paano naging aswang si Rosenda? Bago pa man makapagsalita si Tio Alberto ay dumating na si Tia Wilma. May kasama itong matandang lalaki. Agaran nilang nilapitan si Rosenda at iginapos. Sinabihan ko naman silang huwag itali si Rosenda at baka mapano ang dinadala niya. Nagulat naman ako nang sabihin sa akin ng matandang nagpakilalang kay Melchor na hindi ko ba daw alam na wala na ang dinadalang sanggol ni Rosenda. Wala na siyang nararamdamang sanggol sa sinapupunan ng kinakasama ko. Walang bata sa sinapupunan niya. Siya ata yung sumalo sa pagiging aswang ng ama niya, sabi ng manggagamot. Sunod-sunod na pag-iling ang ginawa ko dahil wala akong alam sa mga nangyayari. Hindi ko nga alam na aswang na pala ang ama ni Rosenda noon. Nagwika naman ang manggagamot na mukhang napasa ilalim na umano ako ng orasyon ng aswang, kung kaya't bulag ako sa mga nangyayari't walang kamalay-malay. May pag-asa pang gumaling ito. Hindi pa tuluyang nilamon ang katauhan niya. Nang gabing yun ay doon ko nalaman ang buong katotohanan, na matagal na palang bantog na aswang ang ama ni Rosenda at bali-balita ding may alam ito pagdating sa lihim na karunungan sa kaliwa. Hindi na nga nagsayang pa ng oras si Melchor. Agaran niya ng ginamot si Rosenda at hindi niya ito tinigilan hanggat hindi nakukuha ang bertud ng pagiging aswang na nasa loob ng katawan niya. Nang bumalik na sa wisyo ang kinakasama ko ay tinanong ko siya kung ano ang nangyari at nasaan ang dinadala niyang sanggol. Umiiyak naman siyang humingi ng tawad dahil inilihim niya sa akin ang lahat noon. Isang madaling araw, nagising na lamang siyang dinudugo na at nung kumprontahin niya umano ang kanyang ama kung may kinalaman ba ito sa nangyari, hindi ito umimik. Bagkos ay sinabihan siya nito magiging sagabal lamang umano ang sanggol kung sakaling ipapasa na nito ang kanyang pagiging aswang. Sasabihin niya naman daw sana sa akin ang totoo. Naghahanap lamang siya ng pagkakataon para aminin ng lahat-lahat. Yung gabi rin bago binawian ng buhay ang kanyang ama, ay sapilitang ipinasa nito sa kanya ang bertud. Sobra-sobrang pagsisisi niya kung bakit pumayag pa siyang magbakasyon kami. Nanlumo ako sa nalaman ko. Hindi ko lubos akalaing magagawa ng kanyang ama. Nakitilan ng buhay ang sarili nitong apo. Kahit na sabihin nating hindi pa buo ang sanggol na nasa sipon ng pupunan ng kinakasama ko, walang karapatan si Tatay Berting para gawin yon. Sa sana'y magiging anak ko nun. Sa parte naman ng kinakasama ko, ang hindi ko lang matanggap sa kanya ay noong inilihim niya sa akin na wala na pala siyang dinadalang sanggol. Maging ang pagiging aswang ng kanyang ama. Para saan pa't naging kinakasama niya ako, di ba? Kung itinatago niya lang rin para sa akin ang tungkol sa lihim na yon. Ilang beses pang humingi ng tawad sa akin si Rosenda. Pero nawalan ako ng tiwala sa kanya. Kaya't sa huli, masakit man pero mas pinili kong palayain na lamang ang sarili. Dalawa kaming umuwi sa kanilang probinsya.
Pero mag-isa na lamang akong bumalik sa lugar na kinalakihan ko. Para akong mababaliw sa sobrang sakit ng naranasan ko. Lumipas ang buwan at taon ay nalagpasan ko ang lahat ng pagsubok na nangyari sa akin. Sa ngayon, masasabi kong maayos na ako. May anak at may asawa.